One eternity later. Hi guys. So, last night, nagpuyat ako para buksan tong sterilization bag. 59S. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo is kung paano siya mag-steril. So, gusto kong i-sterilize yung charger ko. So, yung wallet ko, ilalagay ko din dito para ma-steril siya. So, mas okay kung naka-open para ma-sterilize yung loob. Then, yung charger. So, yan. Tapos, so, yung power bank, pasok mo siya dito. Yan. Pag nagbi-blink siya, ibig sabihin, ongoing na yung sterilization niya. So, yan. Tapos ito, pwede mong ipasok dito sa likod. Nag-sterilize na siya. Pag violet yung makikita mo sa window. So, yun. Thank you. Yung sterilization will take 3 minutes to sterilize the item inside. So, yun nga. Pag nagbi-blink yung light, pag nagbi-blink siya, ibig sabihin, nag-sterilize na sa loob. Once na nag-color violet na yung sa may window part niya. Then, yun. So, kahit ano pwede mo ilagay. Cellphone, monopod mo, tripod, wallet, lahat ng tingin mong pwedeng makontaminate. So, yun. So, sorry, ngayon ko lang na-demo yung kung paano siya gamitin ng maayos. Kasi kagabi, madaling araw, sobrang excited ko. Inano ko na siya, in-unbox ko na siya kagad para magamit ko na siya today kasi duty ako today. So, ito, andito ako ngayon sa clinic. So far, ngayon pa lang nakapagpahinga kasi ang daming patient. So, yun lang. So, as a nurse, stay safe, stay at home, huwag na kayong lumabas kung di kailangan. Tapos, stay healthy, yan, exercise at home, then, syempre, kung ano lang yung kailangan, yun lang yung bilhin niyo sa labas. Bye!